ako nakasulod. Kaya may limit baga. Oo, isa pa na tiwat ko. Nakasulod ng gihapon. Ang pura. Ayan na. Ano ka rin? Ganda. Ba yun anong pag parang sa Bagyo ha. Parang nasa Bagyo. Ayong kaong ka. Kaya tabo. Kanina mabakal kita. Nag-video ako kaya vlog ko, vlog. Ayan. Wala na. Ngayon ang ilaw. Storage natin. Kumukha mo pala. Yan na. Ayan, may libre na pagkain. Libre, salamat. Ano, magayo ka mo Christmas. Christmas, magayo ka dito. Ano? Christmas, magayo ka. Ito kay kuya. Salamat. Ayan, may libre na pagkain. Ayan.